Miyerkules pa sana. Kumusta po mga boss? 11 of March 2026. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, welcome po sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. Hanggang po kitang alas 4 nin hapon. Magsarabay-sabay lamang kitang mag-istorya, may kinaraman po sa sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan. Kumusta lamang po ang sa tuyang merindalan dyan. May nagmerindal ako ngunyang kuhan. Gari pandimong gusto na kaon ko Pandimonggo, gari pandimonggo ito Pandimong gusto na kaon ko. Okay man Kumusta lamang po sa tuyang mga kababayan. Para po naman sa mga reactions, pwede po kamo mag-text sa 0969-088-5548 0966-203-0034 Smart 0969-088-5548 Globe 0966-203-0034 Good afternoon, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw, ang satuyang tataramon ngo niya na hapon, halipot sana. Ang satuyang tataramon ngo niya. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon, ngunyam pong hapon, ngani, ang satuyang tataramon. May guest ako dito. Yan mga ibahunta naman ang papa-explain karon ta kay nito kawit tabi digdi Miss Jasmine. Iba naman ta, baghunta naman ta si Nicole na sana perme. Dadagi iwalon okay ni Nicole. Galing ako na naman. Ang sa tuyang tataramon. Ngunyang pong hapon ngani. Good afternoon, Miss Jasmine. Good afternoon po. Good afternoon. Nadagong mo na tataramon na ngani. Apo. Ano daw mo sabihin? Kung na rin talaga nagtutukaw ako. Alam mo, ngani. Ngani. Apo. Sa English, may nahilingang translation sa English kang ngani na tataramon? Use it in a sentence. Ang susunod na kang ngani is translated in therefore in English. Therefore. Or pwede man siyang gamito na consequently. Yeah, nasabutan mo na. Okay. Sige daw. Paano ang ngani? Ngani, hapon na ngani. Ngani. May purpose kung nata kay puha na ngani. Ang word na Emphasis. Ang emphasis niya Ikaw siyang emphasis gusto sabihin. Anong emphasis niya? Kaya hapon na nga ngani, di ba? Ano pa? Emphasis sa word. Sa Santo Domingo, anong ngarang kan ngani? Ngani, wala man pong nababawas na letter. Bakit gwa? Wala po. Sigurado ka? Opo. Wala man Ngani, wala. Bako bang gani? Kulang kiin? Para ba? Sige daw. Dapat may ngani kitang word. To give emphasis. Emphasis on what? Sa word. Sa word. Aram mo ngani na word daw. Sabi, hindi dapat gagamit para ma-emphasize ang sarong bagay o ang sarong command. Para soften. Anong sabi? Soften. Soften. Anong meaning? Anong Bicol kang soften? Mapalumoy. Di ba? Mapalumoy, di ba? Ngani na mapalumoy. Opo. Ang sarong bagay. Opo. Ano mga bagay-bagay na pwedeng papalumoy ang sarong bagay? Sige daw. Makanuson ka ngani. Pero malumoyan, di ba? Kaya, digdi ka na ngani, di ba? Pwede po. Pero makanusong ngani. Pero malain ito, matarom ito. Nata man. Digdi ka na ngani. Digdi ka na ngani. Pero dapat may kwan siya. May lambing ang ngani, ang pagtaram ki ngani. Ulit, lambingi daw. Sige daw, lambingi daw. Di ako tatao maglambing. Sige na, lambingin na. Di na. Ma'am Nicole. Si Nicole. Man si lambing si Nicole. Wala man yan. Masalo na ako. Wala po ako lambing. Sabi, ito, digdi ka na ngani English. Come here. Come here. Asala. Ano po? Pwede siya, pero dapat malumoy. Malumoy. Can you please come here? Pwede. Pero ang sabi, ang translation niya,
Why don't you come on over here? See? Come over here. Yeah. Come on over here. Nata redundant ang come on over here. Yun nakasurat tigdi oh. Sala ba lang sa pagkasurat kay ni? Tama po. Mm. Salamat. Why don't you come? Yung man ang ganda no? Come on over here. Yung man ang ganda eh. Yung man ang Ay, ganda. nagre-review on air. Why don't you come on? Come on. Come on over here. Yung man ang ganda. Over here. Why don't you come? Over Ganita man. here. Ganita man na. Kaya ang word na nga ni pigagamit ta para daa lumumoy ang sarong bagay. Di ba? Euphemism. Ano po? Euphemism. Ay, tama. Come Di ba? on over here. Oh, see? Opo. Sala Proper. pala. Tama. Hindi ko nasabutan kaya ni Nicole. Gumis, ano ko nasabutan ni si Ma'am Nicole? Nicole. Apo na daw si Nicole ta. Konsultant itong saraw na taga ko ha. Natapig na plus daw ako nga na apo. So, pandimunggo to. Ikaw nang pandi mo ko pigda Ali, plus kay- ako. Ngani. Yan po sa tuyang tataramon ko niya na hapon. Hindi po sa si Nicole. Nag-hindi ako pigin din ni Nicole. Tataramon. Wait daw po, wait. Bayan na para latalat kita sa iya. Mga Hindi ko pag-intindi. Busy. Nagamo na sugo sabihin kang ngani. Iyo nga ni. Iyo nga. Opo nga ni. Ane, yung nguhod. Nguhod. Bunso. Oh, very good ka ha. Bunso. Bunso. Ngaros. Ngaros, ano? Lips na pigoturo mo. Dae, so, Si taas alangan kan. magpahiling ko. Ngaros. Opo. Oh. Ngarangag. Ngaragnag. Ano? So, uning... Sorry. Sa laog kang Ngimot. Oo. Palet. Sa palet, yo. Ngaragngag, ngaros. Sarong, sa laog kang ngimot. Yo, Opo. yo. Dildil. Dilaan, dildilun mo. Asin, magdildil ka kay asin. Oh. Dai. Gagamitan mo kidila. Tama po ba ako? Tama po ba nga? Ay. Ang dildil sa muya, sa sursugon, so ililuwas ang dila na. Ngayon, arugaan. Ay, paano Dildil. Yan ang dildil sa mo. Pero ikaw mga so dildil, na so dilos mo ang dila, bugtagan mo kaya, dildil, magdildil kang Apo, asin, di ba? apo. Dildil. Pero so dildilan mo ngayon, liluwas ang ngiyan ko, ang dila, yo. O ne. Ano so dildil? Ha? Mahinig sa camera. Apo ako. Ikita ko magdildil. Dai din, Ma'am Nicole. Busy nga na si Nicole. Ito. Ano? Ngayo. Hindi ko po alam. Ano na? Ano ngayo? Ngayo nga, ngayong nga ako sa imo. Yan man sa simbahan, pag nadangog mo, di ba? Wala? Ano? Dahita na pagdagdagan ng problema To ta. plead. To plead. To implore. Anong implore sa Bicol? Hay. Problema. Napaproblema tayo niya na hapon na. Ngayo, kami ngayon pag sinabing plead, Plead. Plea. Ano ka? Kikisumamo ba? plea, di ba? Plea ba? Plea. Ang plea, so nagkakawat, di ba? Tama? May nag-message pong ano. Ano na? Pag susumamo in Tagalog, Kaya nga. ano nag-message? May nag-message po. Mm, Ngani. Ano na? Pambunot kibuhok sa kilikili. Chani ito. Chani, di ba? Itis ka. Di ba? Na-experience mo ng pagbunot ng kibog sa kilikili. Chani, nip. Oh, niper. Niper. Bako man, grabe man sa niper, sir. Sa kuko man tabi. Sa ko ito. Sa ko ito. Bakos pagkaklam yan sa pagkaklam. Oo. Yung chani ito. Chani, di ba? Ang niper, so pambutol ki so pang kut-kut mo king. Yeah. Ito ang nipper. Yun na. Another word. Ngurob.
Pag grabe na ang sugo ni VP Henry, May nagngurup. si Saro, may nagngurob-ngurob. May nagreklamo na. Grabe na susugo Nagngurob-ngurob. Yun na. O, diyan na sa tuyang words for the day. Ngurob-ngurob. Ano ba sudakudan mo lamang niyan? Ngahod. Bunso. Bunso. Youngest. Ngayo-ngayo. Ano nga niya ngayo? Plead. Plead. Pagsuso. So, mamo. Oh. Ngaragngag. Palet. Palet. Salaw kan ngimot. Palate of the mouth. Ngani. Ito pabulnot sa kilikili na. At ano? Then joke lang. So ano po? Ngani. So, ngani. Pigagamit Emphasis siya. sa command. Yeah, pigagamit siya para mapalumoy ang pagtaram. Ngani. Yo. Di ayos man ang may igwa ka lamang, may magamit ka lamang kaya ningon yan alaw. Dakulo na tabi akong gagamit. Tigdagdagan mo pa, sir. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong Ang ngurob-ngurob, growling. Growling. Gano, no? Ay, sorry, sir. Ulitan na sinabi ba, no? Growling. Growling, spell growling. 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 Growling ang pag-pronounce kaya ito. Opo. Pag una ko, growling. Growl na. Growl. Kaya baga growling. Growling. Tiger. Oo. Lagong mo yan. May tiger. So, team sa UST baga, so, basketball, volleyball opo. team, di ba? Growling. Growling tiger. Anong bicol kang growling? Kang growl? Anong bicol? Ando. Ano? Kaya nag-ungurum-gurum, Ano da tabi, balan? So, pagdagit baga? mga Pagdagit, Oh. ano ito? So, nagsuryaw? Gari, basta so dagit, so, aramon dagit na ayam? Dagit na tawo, igwa. Teka, magdaga. Pagkalo niya na po ng ururo. tataramon. O sige, salamat. Gustong- Thank you, Business Me. Mga tukang 20, bago po magabot ang alas 4 din hapon, yan po sa tuyang words for the day, digi sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. Mga lovers, musta po ang lifestyle natin? Party on atay later, na babaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Kakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong liver aid Pro. Liver Aid Pro, that's right, Liver Aid Pro, hindi supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamin B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang nadamage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay. Mananaw kitangon yan in 100 pesos, mga tugang na load, didi po sa satuya na programa. Uni po ang satuyang hapot. Paano mo sisay po mga tugang ang pwede na sekretary kang Department of Health para kitagabos maging maray. Sige daw. Sisay da po ang nababagay na secretary kan Department of Health
para kita gabos maging healthy. 0969 088-5548 0966-203-0034. Pakitext po kansendong mga numero. Sabi ni kansendong pwede po mag-upload o mag-text. Sabi ni Tita Marie Honrado, ngurob-ngurob po, murmur or murmuring. Eksakto tabi, ano yan, Tita Marie. Murmur or murmuring. Okay? Ngani, baga, nagataw emphasis tadagit na. Ang pag-pronounce baga, so mga may doon sa last syllable. Ngani, example, ata na ngani, gamiton mo ang malsok mo sa pag-anap, hindi ang ngimot. Ngaros, gams, dildil, tiga stuck out so dila pariya sadtong emoji. O sading emoji. Sige po, salamato na maray ha. Ang sa tuya, tabing texter mo niya na pagkahapon. Alright. Tita Marie Honrado, good afternoon po sa imo. Kumusta po ang sa imong hapon? Diyan po, good afternoon po sa mga taga Banwaan kan Ginubatan. Yan, good afternoon po. Alright. Sabi, ay salamat pa lang sa mga donors kasubago. Syarahin so i-acknowledge tangon niya. Tabi, Syara. So, i-acknowledge, may nag-uni pala. Tita Marie, good afternoon po. I-acknowledge ko lang sa mga donors kasubago. Dumantabi sa tuya tabi na listener na taga-Ginubatan na nagdigdi mga tugang sa DCGB. I-acknowledge ko lang tabi. So, yan? Sa tuyang mga donor. Thank you ha. Salamat po sa tiwala. Sabi ni Father Paul Ocfemia, masiramon baga sa Luzon Bakery ang munggo bread o pandimunggo. Iyo nga ni, tabi, ang nakaong kungon yan, tabi, Father Paul Ocfemia. Father Paul, salamat, masiramon ang nakaong kungon yan na pandimunggo. Ako kaya ang gusto ko, so individual sa nabaga, so ganun pagka-design pandikoko, yan, masiramonon yan sa sakuya na pagmati. Pandimunggo. Okay? Good afternoon po. Masiram talagang pandimunggo dyan sa Luzon Bay. Nagbabakal po ako dyan. Yan ang sa kuyang trippings pag gusto ko magkaon ki bread. Itong so individual sa nabaga na asing kuhunan sa kayan dyan po sa Luzon Bakery. Sabi ni amigong Richard, good afternoon ngani. Amigo, good afternoon tabi dyan sa mga taga PLT College sa Ginubatan, Albay. Good afternoon. Sa Indo na pagantabay sa tuyang programa. Amigo, maray na hapon tabi. Good afternoon, sir. Sandali lang Sandali. Good afternoon po. May hapot lang po ako tungkol sa mga seniors additional na benepisyo. Arog kay ni, may nabasa po ako kaya kaning mga senior na additional benefits. Ito po proposal pa lang sa House Committee, no. Dahil pa po siya harayo pa po ang travel niya. Itong additional increase para po sa mga sa mga senior citizen. Sa House Committee level pa man sana po ito. Kung sabihin sa House Committee level, dapat yan madumang sa plenary for final approval kan sa tuya tabi na mga listeners. Nindun na mga senior citizen. Iyo po iyan ang sitwasyon niya. Kaya, dengo na kita mag-asa, tayan po pag nasa committee level yan, adalan pa po yan kung paano yan mga tugang makasakatabi dyan sa House of Representatives and to finalize everything. Iyan po ang role kang committee level. Kaya dyan po iyan mga tugang pig i-restoryahan. Okay? Yan tabi. Dengo na, tayo may mga additional kaya duman na gusto nindang itaos sa mga seniors tabi. Kaya day pa siya masyado. Okay? Now, speaking of pensioners,
Uni naghapot sa tuya na saro, madali lang. Sir, pandimonggo, pag monggo ang palaman, ano pang apod kung ang palaman ko tabi aram. O, tinan mo na. Sabi kang, ito ha, so naghapot tabi sa to. Sabi kang SSS, pensioners of Social Security System will receive another 10% increase in their monthly retirement in disability pension starting September 2026 as part of the agency year pension reform. O, madali lang. Taklarohong kulugod ini ha. Ngani na kamo, alam ko na, apudang ko daw si, madali lang. Tita Mari, ngani na solve kita. Apudang ko si ngani, so tagapagtaramta dyan sa SSS. Si nga sa tagapagtaramta dyan sa SS. Madali lang po tayo iklaro tayo ni ha. Nga na-solve kitang ngunya na hapon. Si Madam na si say nga ni tagapagtaramta sa SS. Si say nga ito. Mapa, Ma'am Janet Mapa. O, madali lang ha. Klarohon ta ha. Pensioners sa SSS. Salamat po sa mga seniors na nakaantabay ngunyan. Ma-increase da ka mo ki 10%. So naghapot sa kuya, so naghapot tabi sa kuya, 10% to increase. Pero, igwa ki survivorship pensioner na 5% increase para po sa ngunyan na taon. Kung ditang ngunyan makauron sa SSS, saga na lang. Iyo, nanaw ni? Ma'am Janet. Yes po. Good afternoon. Busy ka po? Nakalib po ako ngunyan, sir. Ay, sorry. Pwede magkapot? Yes po. Nakalib. Di pagtrabaho. Ay, saan ka po ganyan? Nasa SM po ako ngunyan, sir. Ano? Nasa SM po. Ay, Ano po ito, Sir Henry? nakalib ka. Di pagtrabaho ta ka ha? Malaw ka, Saga? Ano po ito? Saga, pwede ka na maglaog. Okay lang, sir. Okay lang ganyan, tabi, Ma'am Janet. Yes po, sige po. Under ka, paano kaya? May naghapot na senior citizen regarding duman sa 10% increase sa monthly retirement and disability pension Yes po. na mapon September 2026. Ano po ini? Kumusta ini? Is this confirmed tabi, Ma'am Janet? Yes po. Actually, yan po itong inaapod ng pension reform program. Kung saan po nag-start na itong pag-increase kang pension for the retirees and disability pensioners. So, ito po kitang 3 tranches of pension increase. Aha. So, itong first tranche po nangyari na kang September 2025. Opo. Kung saan po nagkaigwa ni 10% increase. Again, ito mga retirees and disability pensioners. And ang pangaduang bugso po kang increase po niyan pong September 2026. And ang pangatulong bugso po sa September 2027. Again, 10% increase every year for the retirees and disability pensioners and 5% increase naman po para sa mga survivor pensioners. Iyo, arin po yung survivor pensioners na initabi, Ma'am Janet? Yes, hindi po mga survivor pensioners, po yan. So, nagpe-pension dahil po sa kumbaga nagadan itong sa nag-deceased na spouse. So, ito mga nagadan sa agom member. ngayon ibawa, nagadan sa agom. Yes po. Nag-receive So, na sa agom na natada. Yes Nawala. po. So ito po may pag-deceased po ang member kung ikaw po siyang surviving spouse. Iba po yan yung pension na makukuha kung at least nagkigo siyang 3 years na hulog. I So see. yun po yun ang mga survivor pensioners. Okay. So, So, iba din po effective. sindaning 5% increase. Nag-start na po yan kang September 2025. Tapos ngunyan pong September 2026, another 5% increase. And ang pangatlo pong bugso sa September 2027. Ayun, okay. So, karoon ko lang po, 10% para duman sa mga sa retirement pensioner, including disability pensions. Ade? Yes po, Ang retirees basang- and disability pensioners. Opo. Ang basihan ka ini, tama ba? 10% of their, monthly pension? Yes po. So yun yeah. pala, Sir Henry, itong Opo. inutang tigtaong increase, gabos po ng contingency date of August 31, 2025. So prior August 31, 2025, nagkaigwa na po silang increase kang September 2025. So may 10% increase na po yan. Ngunyan, so pangadua pong increase, ngunyan naman pong September 2026. Another 10%, tama?
Yes po, for the retirees and disability pensioners. I And 5% naman po sa mga survivor pensioners. Yeah. Okay. Klaro na po. Naghapot kayo ng listener regarding sa pension na iyan. So, inot na tao. Si kaduang bugso pa lang mo niya na September effectivity. Ano? Ayun po, tama po. Okay. Sige, tamang-tama. Ma-retire kita. Makuha na lamang. Kasabay na ako dyan, ade. Maritere ka na, sir, gano'n kayo pamanhalata. Ganun na pa man. Oy, pasinsa ka na ha. Tana sa bakasyon okay ka lang pala. po. Ano Okay yun? lang May po. pundo ang isisis ka. Ini rin eh. 3.9. Yes po, may fund po pundo? yan. Opo. Abay-abay May lang fund na po pundo. yan. Yes po. Kung maalala po nyo doon, nagkikwa kita ni increases sa contributions. Opo. Kaya funded po yan ng mga increases din sa pension na tinatawta. Okay. Sige, Ma'am Janet, salamat ha. Salamaton po na maray Yes sa po, pagsimbag thank you ka din napod po. ko. Alright, thank you. Thank you din po and welcome. Sige Okay, po. thank you. Thank you so much mga tugang Miss Janet Mapa, tagapagtarampok ang SSS, no. May kinaraman digi sa hapot kan sarota sa mga listener tungkol diyan sa pension. Oh, di ba? Ayos, di siguro ma-pension man kita kaini mga tugang sa mga maabot na daw. Magdadakol tabi ang sa tuya na marireceive. Tipon-tiponon ta sana. Sige sana mga tugang ang titipunta, di ba? Sige sana ang tipunta. Tangani na solve kita, o ma-retire man kita sa mga maabot na daw, di ayos na sa tuyang buhay. Okay? Bueno, alas 3:35 oras mga tugang sa DCGB. Didi kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Sabi, ang pag-iristoryahan tangon yan, benefits benefits mga tugang kan pag-ulok. Ang aram tang ulok, mga tugang na, di ba? Laughter is the best medicine. That's normal na nakukuha ta iyan, di ba? Nadadangog ta iyan, mga tugang na arog ka na tataramon. Di ba? Pero, iga pa lang kidapat na i-define kung anong klaseng ulok ang namamatian mo. Di ba pwede na nga, laughter is the best medicine. Pero dapat pala, may sarong klaseng laughter ang dapat gibuhon para ma-feel mo na igwak kang health benefits. Paano yan? Paano po yan? Sabi, laughter is powerful. Ang laughter mga tugang, may kusog, natural, as in free tool na nagtataon ng significant physical, mental, and social benefits. Uyog-uyogon mo yan. Ang pag-ulok mga tugang may natural, may signifikanting dara sa tuyang physical, lawas, mental, as in social benefits. Ini, pinagko-consider mga tugang na medisina para matrigger ang pig-apod na physical change, reduces stress, foster emotional well-being. Pero pag sinabing laughter, anong klaseng laughter ini? Di mo pwede na basta ka sana buminusi kan ngimot mo, basta ka sana mga tugang buminusi kan ngimot mo, nag-ulo ka na, iyo na iyan. Pero sa totoo lang, ang tunay pala na ulok o laughter na igwaki benepisyo, iyo mga tugang nga tunay o udok sa buot na kaugmahan mo. Di pwedeng alimawa, naghiling ka ki comedy film. So nahiling mo duman, grabe ang ulok mo, normal ang kaugmahan mo. Iyo databi ang nagdadara ki health benefits. May kauron ka, tunayon ang kaugmahan mo. Grabe ang ngarak-ngak mo. Iyan databi ang tunay na nagdadala ki health benefits. Pero so iba, na klase nga, napiritang kang nakikiulo ka. Di man da po ito kipekto. Anong physical benefit niya? Nakakapagpapakusog kan immune system. Very familiar baga ang word na ngayon. Laughter is the best medicine. That's why, ang mga tao mga tugang na gustong mag-relax, naghihiling ki pelikula na mga movies na comedy. Naghihiling siyang mga stand-up comedians.
Nakikihuron sa mga tao na makakaulog kanin buwelo. It protects mga tugang our heart. Nakakaputuhir da tabi din puso sa pag-improve kan sa tuyang blood vessel functions. As in increase in blood flow sa tuyang puso, kaya pwedeng maiwasan ang pigapon na cardiovascular disease. Ano pa? Relieves pain. Kung may makulog ka pala, mag-ulo ka sana. If you hurt, mga tugang, ang solution pala is to laugh. Sabi, nakakawara nin kulog nata. When you laugh, kung ka data binag-uulok, mga tugang, may release pong endorphins. Ano ang endorphins na iyan? Sarong natural feeling, natural good chemical sa lawas nin tawo na nakakamati kaning kaugmahan, it na nagtataw din temporarily relief sa buhay. Kung nakulugan ka pala, ulukan mo sana, wara. Wara ang kulog sa buhay, di ba? Ito. Iyan na tabian mga ilingon. Ito, next. Ano pa? Relax. It usually relax our body. Good hearty laugh. The term, ang term tabi mga tugang tandaan ha. Good and hearty sa puso na pag-ulok. Nakakabawas din physical tension and stress, leaving muscles relax up to 45 minutes. Salbatana. Ang ulok pala ng mga tugang para ma-relax ka, 45 minutos kang ngangarak-ngak. Saka, imagine 45 minutes kang ngangarak-ngak. Paano na kita ka? 45 minutes pala for your body to relax. Naku ito. Nya paano man ngaya para da mag-burn ang calories mo, para da ansay mo nga fats mo sa lawas, mga tugang, in order to burn your calories, ara mo kung pirang minutos ka maulok, 10 to 15 minutes kan ngangarak-ngak. Sa kada 10 hanggang 15 minutos, mga tugang, ikaw po ki 40 calories na nabuburn sa lawas mo. Imagine 10 to 15 minutes, 40 calories tabi ang nabuburn. Pero tandaan ang sa tuyang din sinabi, dapat ang ulok-udok sa buot. Hearty laugh na pigsasabi, Father Paul Ocfemia. Iyo po na yan ang dapat na gibuhon. Magngarak-ngakan in 40 minutes, mga tugang nasusuluan, magngarak ka kanindog sa buot na 10 to 15 minutes, nasusuluan sa imong kalorya nin 40 calories po ang natutunaw. Siguro, pag nangngarak nga ka, baga dita plus ka, di ba? Ito. Last point. Sa mental health man, totoo man talaga, nakakabawas ke stress as in anxiety when you laugh. Laughter lowers adrenaline and cortisol levels, helping to reduce anxiety and depression. Kaya lang, kung nag-uulok ka na may makaulok, pero dahil ka mag-ulok na dahil makaulok, tabako kaan, reduce stress ang abutan mo. Ang abutan mo tabi kan mental illness. Nag-ulok ang solo. Budang pag-ulok pala, ilingunin do enhances cognitive function. It can improve memory and creative thinking by reducing stress that damage hippocampus. Ang pag-ulok pala, nakaka-improve kan sa imong memorya. Nakaka-improve mga tugang sa imong memorya. Nakakapatali, nakaka-create data, binin,
pigaapod mga tugang na creativity sa buhay nin tao. Okay? Good afternoon, Henry. Totoo po na pigsabi mo, ako kung gusto kong mawara ang pagal ko, nagpaparaulok sa nako, minaduman ako sa mga lugar na maugma ko. Okay, another reaction. Sir, possible topics mo po sa Pinky on health benefits nin mga tsaa. Gamit ang mga makuang makukuha sa harong. Ngana po nagainom ki turmeric tea. May powered turmeric, 1 kalamansi, 1 teaspoon na honey. Pwede po yan. Sige po, i-research ta ha. Benefits kang mga tea o tsaa na yaon po sa lawas nin tao. Iyo po. Budas na ako sa palibot ha. Good afternoon po, sir. Magayon po na sa imong pigdiskuter kasi ining neighbor ko, sige na sa nangani an kakamurosot. Dahil siya nag-uulok, kaya grabe na ang sa iyang problema sa buhay. Mabuyong umulok, solo. Ito, sabi ni Tita Marie Honrado, na-miss ko yung caller mo na madadala ka sa katatawa. Sana po mag-call siya para mag-away kayo uli. Ay bay na pag-ambisyon na itong tagarapo-rapo na paraapod na sugurang tabi Tita Marie. Bay na ka ito. Tapag minaapod ito, kung nung pigtataram niya sa buhay, maray man na mag-apod. Pagkalabang na mag-apod ko niya na apod. Tabawag maun ako. Baka umapod, ha? Alright. Sa dami ng kung ano-nong sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress. Mababang pagkain o matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at healthy exercise. At ngayon, meron pang Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarin na may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maring muling bumalik sa buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid? Liver Aid na! Mag-Liver Aid Pro! Liver Aid, Pro Liver, Protection, Pro Healthy, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-Liver Up na! Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Hello? Hello, pare. Ay, Made. Maray na pon. May na ako. Bata tranquilo ako dugamati ka kagana. Nakiiwan ka na naman sa kuya. Ano itong pagkaramo pag umago? Ika, dahil ko kursunod ang timing kang pag-upload mo. Matapos sa mga programa mo. Dahil ko kursunod ang timing kang pag-upload mo. Na nag-adlib ako kang Liver Aid Pro. Nag-upload ka. Dali mo nang katarampa ko. Hindi mo mga nagsimbag ikatulis. Pagkatapos na ka nagsimbag. Naisturbo kang ring kang cellphone ko. Naisturbo mo sa pagkuhan ko. Naisturbo kang ring mo. Naghahanap ka sa nakidiferensya. Anong diferensya? Sala ang pag-upload mo. Wrong timing. Ay, sorry na. Oo. Okay. Oo. Ngunyan. Ano itong pagkaramo naman kalubago? Ano na naman duman? Sabi mo mga yan, hindi mag-abot sa taga-rapurapot na matiiwag naman sa'yo mo. Pag
Paguna ko, wala kaya ang kapalan. Sorry. Oo, ni baga ako na may kaistorya ako digdi na may nagbakal. Paguna ko, dahil ka nagdangog kapalan. O, pero may na. Sa kadakuldang kang taga-Rapu-Rapu, ikaw pa nagaparaapon sa ko. O, di dahil ako maapod-apod lubod. Kataw ka na magsurusin bagadi. Uminali lamang sa kaistorya ko. O nailing muna iyan. Kada, may nagbabakal, di mo nintindi, tapos maapon ka sa nasako, maray ang gibugibo mong an. Mautang ito. Mautang. Sarawa yun. Kaya pala minayaan mo. Mautang pala. Yan ay mo nintindi. Dahil, Ano? dahil. Ikaw, pag tagapautang, hindi pag pagkakuripot, pag tagapautang man daw. Ano? Pag tagapautang ka man. Inyo baga. Grabe di utang. Kaya nga ni, barasahan na sa may utang dyan sa under. Sige na. Ayaw, dahil mo. Dahil mo. Nata. Masupog. Ano masupog? Gusto mo sa naman ng sige na. Dahil ba, kinarungot ako digdi. Paguna ko, wala kaya ang kapalan, di ba? O, tungalin siya. Ako rin nadipinyo, dahil nagpautang. Dahil ko pagpautang. Di ako rin nadipinyo. Ikaw man daw, sa edad mong may edad ka na, dahil ka pa lamang, magtaka ka rin nyo sa mga konsumidores mo dyan. Ay, sus, mano, ako digdi sa mga parabakan. Di magpara kuripot, para utang. O, Oh, may igo nga na ako digdi kaya napigsingil. oh maistorya pa. Kung dai mo nagbabayad, karaman mo, nantig iyan, daran mo na sana sa pagka... Limos. Limos. Sabi kan mga gurag, oy, ayun na limos ko na sa imo. Ayun na sa imo. Yun na to. Bye-bye. At least nakalimos ka lamang. Di ba? Ayun baga. Okay, bye-bye. Bye-bye. Magbabalik ang programa, magalipas kan mga patalastas 10 minutos, mga tugang bago magabot ang alas 4 din hapon sa sendang programa na Pink ano Tita Marie, na-enjoy ka Tita Marie kang aldaw tangon yan. Yan talaga ang tunay na tawa, ako nang tawa. Mabuti tumawag sa iyo Tita Marie talaga. Ako nang gadalama ko na og mapagminaapod ito. Pinky on mo. Istorba ko Tita Marie. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap inumin, swabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at
matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobilet at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Alas 3 na! Pinky on mo, baby na! Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo, baby. Sige, okay po. Salamat po. Thank you po, sir. Ayan, okay. Sige po.
Okay, sige. O di alas 4 na pala. Pabuyo man kitang magtanga. Di alas 4 na pala ng hapon. Good afternoon sa mga taga Legazpi City Public Market dyan po sa meat section. Ha? Dakulong palang kitang paraan tabay dyan sa Legazpi City basta makusugon na tabang radyo dyan po sa meat section mga tugang kang Legazpi City Public Market. Okay? Good afternoon po, Henry M. Good afternoon, sir. Patabang po sa Aleco sa poste midigdi na matutumba na pwede po pakitabangan mo na mahali po ini. Arog po kayo ni picturean mo po sa poste, buda sabi kung saan po exact location ka yan, isend mo po sa DCGB News Online. Ha? Hindi pong texter ta, isend mo po sa DCGB News Online. Mahiling mo po duman, so picture dahil ipapala po sa mga pag-iriba. Ha? Good afternoon, Henry. Makonsilo itong nag-aapod sa imo na babayi, nagurang. Angarak-ngak niya nakakadara, nawara ang mundo ko sa pagkahapon. Grabe ang ngarak-ngak niya, gari baga perming na kamerindal kibalingoy. Barkada ko ito. Kaya pig-iiwal ako pa minsan eh. Iiwal-iwal ako ka ito na gurang na ito. Iwal-iwal niya ako. Good afternoon, Tabi. May problema tubig ini. May problema po kami sa tubig digdi sa Banyag Daraga. 2 aldaw na pong day nag-abot ang tubig. Pwede po paki-forward kay Mayor Perete ang concern. Sige po ha, ipaabot na po iyan. Ipaabot na Tabi iyan na sa endong concerns. Actually, yan bagang problema sa tubig sa Daraga. Bako man iyan bago, di ba? Permi iyan Tabi na may problema sa tubig dyan po sa endong munisipyo. Good afternoon. Makusugon ang radyo midigdi sa Ligao, sabi ni Anson Flor. Good afternoon po sa mga taga Ligao. Ang pugi mo palan, Sir Hen, sa personal. Nako. Sabi nga na sa kulimis ka sa bago, makanusong ngaya. Ang pugi mo ngaya sa personal, palan. Saan mo pa ko nailing? Mga style mo na naman na. Grabe ang radyo mo digdi sa Ligao, sir. Mag-ulok sana talaga para ma-relieve ang kamunduan mo, kaya mag-join na sana sa Zumba sa Pacific Mall, sabi ni Delia Manay Delia Bagangan Triñanes. Good afternoon kay Hana Golde Amor. Good afternoon po. Hello po, sabi ni Lorilyn Abuan. Good afternoon. Okay na. Sige po. Okay. Okay na. Makusugo. Okay na to. Salamat po kasi itong pagantabay. Nahiling ta kaya kaso Monday duman sa LCC, nagpark sa parking, titi noon kukuta ika, nasubok ako sa imo magtino. Pero ako po ito na may kaibang lalaki, si Mr. po kaya, so kataning ko, siya nga ni so nagturo sa imo. Pero nag-smile ka po sa muya ka, nahiling mo po kami. Ay, salamat. Okay, sige po. Okay? De bueno, mapaaram na kita ta alas 4 na. Mga alas 4 na po. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni